Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Sa bawat sulok ng lipunan, mahalagang alam mo ang iyong karapatan at ang batas na nagpoprotekta rito. Ito ang Usapang Legal, programang nagbibigay linaw sa batas para sa bawat Pilipino. Dito, ang batas ay para sa lahat. Hello at magandang pero makulimlim na hapon po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong among sa Impapawid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. At welcome po sa ating programang Usapang Legal na may layuning maipaliwanag po sa ating mga simpleng mamamayan, mga pangunahing konsepto ng batas sa paraang malinaw at madaling maunawaan upang mapalakas ang kanilang kaalaman sa karapatang legal, responsibilidad at mga proseso sa ilalim ng batas. At of course, hindi po ako nag-iisa rito, although nag-iisa ako dito sa ating radio booth. I miss my partner. Ito, ang ating pong expert na kakaluguran, no? Si Judge Jobay, to talk about legal matters. And of course, may guest po tayo ngayon. Kapampangan niya, Yatorne. Opo, kapampangan niya po. Very good. I think Attorney Mark Manuel, pota po mag-introduce siyang formal kakatamo. He is also a member of the Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter. Yan, no? Sa AUF pa rin, nagtuturo si Attorney. Hindi po, practicing lawyer po si okay. Attorney Mark. Opo. Hindi ka mukha ni Attorney Yo, no? I think connected sa AUF. Opo, nag-graduate po si Attorney Yo sa AUF School of Law. Okay. So, Attorney, hold your horses at po tayo introduce may sarili muna kaya kamingan. Okay, at ibigay muna natin, Judge Jobay, yung ating usual mga text line numbers at saka yung ating mga different social media platforms para po sa mga gustong sumali, no? Sa ating talakayan sa hapon na ito. Para po karing bisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po karing kay katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio
radio station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mancalita at dinantalang Maya Oras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ng Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Dakal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo la pang dakal ting kay katamong kakaluguran. Okay, thank you Among sa ating mga text line numbers at yung ating mga different social media platforms no, sa Facebook, YouTube, and TikTok. Okay, before we begin formally yung ating discussion, I would like to ask Judge Jobay to please lead our opening prayer no, for this episode. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat sa pagkakataong ito na makapagtipon at makapag-usap tungkol sa isang napakahalagang bagay, ang kasal, ang pamilya, at ang batas na nagtatanggol sa ating mga karapatan. Hinihiling namin ang inyong karunungan at gabay habang tayo ay nagbubukas ng mga katanungan at naghahanap ng mga kasagutan. Nawa ang bawat salitang marinig ngayon ay magdala ng liwanag sa mga nalilito, lakas sa mga nanghihina, at pag-asa sa mga ngailangan nito. Ito ang aming hiling sa ngalan ng inyong anak na si Jesucristo kasama ang Espiritu Santo. Amen. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami, Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, Judge, bumati ka muna sa ating mga tapag. Sorry. At, Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po. Medyo limited medyo restricted ang ating movements ngayon dahil sa panahon, no? Yes. Kaya si Among, hindi po ako nakasama kay Among Pep sa studio ngayon. Kumusta po kayong lahat? Sana po hindi malala ang pagsalanta ng baha sa inyo. At sana po gabayan nyo kami ngayon habang nakikinig kayo sa amin. Napaka-interesante po ng topic natin ngayong araw na ito. Okay, thank you, Judge. At of course, let's focus our attention sa ating resource person no, sa ating episode. Kasi po ang ating topic ngayon ay nullity or annulment, no? Linawin po natin ito. At ito ay isang talagang very important na usapin po ngayon, no? And we have a family law practitioner at volunteer lawyer po ng IBP Pampanga chapter, no? And of course, ating pong i-welcome, no, ang ating bisita, ang ating resource speaker, Attorney Mark Anthony Manuel. Attorney, mag-greet ka pa mo ka rin kakatang makiramdam. Maya po at magrasyang panapon ka rin kay katamon makiramdam kay 91.9 Bright FM at maya at magrasyang panapon po among at kay kakong litigation mother. Naman na ali na ako maging estudyante pero tuturing kay at bilang metong ka rin kakong talaturo. Grasya na ni nga pong ginuna kay munang pa maging litigator ko po kay maging home court ko yung branch 55 na ning Makabebe, Pampanga.
Kaya aturo na kako keng experience ang Okay. popotang bibigyan ng wisdom kako. Sobra-sobra pa keng abalo ko keng eskwela po keng law school. Okay. Kang Judge Jopay. Yes. Salamat, Attorney Mark. Yes, Metong Attorney ya po Attorney Mark kareng bayong abogado na mag-practice niya pong atsuko paking bench, no? Okay. Ikit ko po nung makanano yung start na from new lawyer until mag-blossom niya po into a very good and outstanding practitioner. Yes, attorney, a little, background regarding yourself. Natagaw ka rin ka, and then maybe your academic history, and at the same time, itang making work experience mo. Sige. Opo. Iyak ko po yung Attorney Mark Anthony N. Manuel, LPT. Meron ko pong talaturo, lisensyadong talaturo. Iyak ko po yung kasalukuyang head na ning MN Manuel Law Office. Ito pong law office ko kayong Makabebe, Pampanga. Pero po, makatulaman, ingaos na kako, dako kilala bilang Attorney Manuel, ingaos na kako, Attorney Babo Jollibee. Kasi na law firm ko kaya Babo na Jollibee Makabebe. May-graduate ko po kay Arellano University School of Law with honors at mayari ko pong journalism kay Central Escolar University bilang summa cum laude po. Kayari ko po kay kakong journalism course, maging ko pong reporter kay Manila Bulletin, 7 years po abang at po kay law school, magobra ko po bilang reporter, journalist. Ba't na po ning kakong bar exam, Bar exams, yeah. ken ko pong bar exams, ken ko pong SGD, EY, alo ko pong banwa ka rin. Ang associate director na po ng financial services group na ning EY, pinakamadagul professional service firm ken buong Pilipinas. Tao po ni nga pong Ginoo, may appoint ko po keng Asia Pacific Innovation Council keng Hong Kong, ang po keng Singapore. Pero po, pangaybat na ningatlong banwa, I realize ko na calling ko sopan keng kakong balin. Okay. Makabebe, nung ako rin kumipang. Kaya po mibalik ko, bagaman pong laging makalbog keng. Ngayon man po makalbog at po bali, makalbog ke po. Pero, part niya po ng panalangin ko siguro yun na inainyad kay nga pong Ginoo na makasa po pa rin abi kang kababalin ko kay ni King Makabebe Masantong area. That's right. At kailangan ka ken, attorney, huling maraklapis sa sabihan, tungkol kay ning sitwasyon. In flood control ken. Anyway, aluwain kaya katamong topic ngayon, because I think marakala manalbe ka niya ng pong makiramdam because this is actually, even in the church, wala nga tinyang malamu counterpart ning kakatang topic keng canon law, keng church law. And, keng hane na ning Santa Iglesia talagang, the annulment cases right now is really soaring high, Medyo darakal, at that's why siguro kailangan let us try to, of course, educate, muitang kempati na ni Santa Iglesia, pero I know that in civil medyo kinangwaya naman kay canon law. Something like that, so marakala talagang ing metong dang talagang legal issue kay Bieda, the nullity or ingaman ng tamong annulment, So Attorney Mark, siguro let's of course start with the concept of annulment, Nanuya ining sabihan na ini at siguro agad mo na lang differentiating atin tamong daramdaman na divorce, atin daramdaman legal separation. Aluwaliwala rin ng cases na rin, Tony Mark? Opo, aliwaliwala po rin among karang katamong tagapakinig ngayon. Yung pinaka malilitula kasi potang muntala kay kami
kami ring bisang ating issue tungkol kay kasal da among. Yes. Ing lagi na ko sabihan, attorney, bisa ko pong magpa-anal ada kaagad. Pero ing problem ka rin, itang annulment po, ang po finality of marriage, legal separation, divorce, declaration of divorce, aliwala pong konsepto din. Itang nullity of marriage, the declaration of nullity of marriage, example na po nini itang psychological incapacity. Abanggit Okay. yun din na annulment of marriage, may nibaya keng Catholic, Roman Catholic. Yung katutuwa na po nini, talagang ring ginawa keng family of the Philippines po talaga, suggestion niya po may nibad keng Roman Catholic ita, na yabe de. So yung nullity of marriage, ibig na pong sabihan nita, lalako mo na bisa ing kasal. Lalako mo bisa ing kasal, pero ante ing kekang kaso about sa nullity of marriage, ibig sabihan na po nita, manibat keng ibat, alayang bisa ing kasal yu. Okay. Ing annulment po, itang metong konsepto, metong aliwang kaso, ing buri na pong sabihan nita, atin yung bisa ing kasal, pero milakoya bisa kapag may declare yung nullified ng korte, na annulled ng korte. Ito naman pong legal separation nada, ing konsepto na po nita, mag-apply ka keng korte, pero pa pwedeng makiasawa ulit. Kung uling, atin niya pa rin bisa yung kasal yu, ipayaga na kamo ng korte na may hiwalay kayong miyabe, ang po kayong properties. That's Ita pong right. konsepto naman ng divorce, alata po papu Pilipinas. Yes. Ingatin ta po itang declaration of, judicial declaration of foreign judgment of divorce po. In konsepto naman po nga ita, may kapakiasawa kang foreigner, tapos may pakasal kayo, and then dinivorce na ka, itang epekto na kasi nita dapat po, ang mankeka, at yung epekto ita, mag-file ka mong, pa-declare mo na judicial declaration of foreign judgment. Ano po. That's Pero yung madalas po, lagi psychological incapacity po ang lagi dang nahilan kay kanilang grounds para Yeah. opo. Medyo malawak yung psychological incapacity because I think because of the lack of maturity na rin yung kakasal sa nila, no? Just Joba, you might want to add something from what Attorney Mark have said, ne? Opo. Kami po kasing lawyers, ampong legal experts, manaya kami po, in Supreme Court po, may hearing ya lately, ketang judicial declaration of judicial recognition of a foreign decree of divorce. So panayan mi po nung naning giyang paluwal na ning Supreme Court patungkol kanini. Nya siguro po in a few months time magluwal yang decision in Supreme Court ba nakatapong guide nung naning kailangan tamong gawan kanita. Pero malawak yun po yung konsepto na ning declaration of nullity of marriage, annulment of marriage, legal separation. Anya actually po ngayon ni Attorney Mark para i-explain na po kaya katamo step by step. Okay. Nung nanula po din, kailangan gawan na rin tao, nung naning circumstances na pwede mong sabihin mag-file kang declaration of nullity of marriage or mag-file kang annulment of marriage o mag-file kang legal separation. Alata pong divorce keti Pilipinas, ita po nga banggit ng Attorney Mark, nung mig-divorce ka kaya ngaliwang bansa, mika judicial recognition of a foreign decree of divorce. Ita po ita nga banggit ko din na manaya tayong tamo pong bayong giya kay Supreme Court nung nanong sabihan na kay katamo nung makanano tayang ipatupad itang petition ay ita. So ngeni po magumpisa tampo nan tayo po Attorney Mark. Yeah. I'm sure marakal pong mangutang. Nano po yung kailangan dang gawan Yes, ding proseso. tao. Ne? Ken pong simpleng paralan. Kasi medyo technical kaya po kasing magsalita among Okay. Nya ken simpleng paralan na nyadwan tapo kang Attorney Mark nung nano po ing bunina sabihan nining pisasabihan tamong ni Attorney Mark. Sige. Attorney, Opo, explain Judge. mo lang in very simple terms. Okay. Very simple terms po yung mumunang gawan. Siyempre, uling mo naman balo nung nullity of marriage siya yan, annulment,
legal separation in grounds mo, kailangan mo taka po kaya may kibalo Okay. kayong abogado. Bali mag-interview ka, nana ka nung ka rin niya lungub itang kaso mo. Nung nullity of marriage siya ba yan? Pwede yung kayong nullity of marriage, pwede yung kayong annulment, pwede yung kayong legal separation. Antitaya po. Ang yan depende po kayong grounds. Alimbawa po, identify na kang abogado na psychological incapacity, dieno kay karetang requirements at dokumentong kailangan mong ipasa. Tapos manibat po kareta, ma-interview la rin kay kang witnesses, ang poi ka, gawaya pong petition, yung kay kayong abogado, kaya itang judicial affidavit, ang po paretang requirements sa kailangan para kayong kaso nyo. Okay. So, Kunwari, Attorney Mark, declaration of nullity of marriage using psychological incapacity as a ground. Naning kailangan ng gawan ng tao? Mumuna po siya, kailangan i-produce na ita syempre nung kasal nung kailangan ng patunayan na kasal na talaga. So kumaya pong PSA copy ng karelang marriage certificate nung atila pong anak, retang birth certificate na rin anak daw. Ngayon po yung Supreme Court medyo may pitya po pangaras kayong declaration of nullity of marriage so pong annulment. Kasi po baluta mo ng minuna at yun pong magkaroong issue na retang aliwa, mumuntala po karetang lugar, mag-file karetang aswandang friendly court sada balo ng judge ni na retang ating kasing pong aswanda na mag-grant talaga retang atin na mga mag-grant. Ngayon po under the civil code po kasi before in venue na niyan kailangan at least 6 months residensya po in petitioner or in respondent. Ngayon po para rengaliwa kasi yung gewada para makapag-file kitang friendly court magkunwari la na taga ka rin la. Kaya yung gewa ng Supreme Court ng 2023 po may gigpit la kayong venue, kayong residential requirement. Ngayon, mangailangan ka pang atlong ebidensya na taga ka rin ka talaga. Mumuna na po nita, yung abogado mo dapat kailangan patunayan na naman sworn declaration of lawyer na taga ka rin ka. Balo na taga ka rin ka at I explain na keka na ang importansya ng nanitang residency requirement. Number 2, barangay sworn declaration na po ng barangay captain nyo. At yung pangatlo po retang documentary requirements katulad na po ng titulo ng bale. Kaya kayo sinabi mo taga-keng ka, ikabang maka-address kang titulo ng bale mo. At yung kang lease contract. At yung kang valid government IDs issued 6 months prior kang mag-file na ing-address mo yan. Reta po rin aliwang requirements, no? Documentary requirements. Ring documentary. So I think rening requirements rin tapin siguro tambing makasadyala when you go to an attorney to consult, of course, no? Pero ako I am medyo concerned. Emo ka rening may asawang magpaanalo. What about the legitimacy of the children? Nanong epekto na nini? Atin niya bang bala mo, will it erase the legitimacy of children? So, i-explain me, Attorney Mark Wuling, you know, metong kasing epekto yan, and I think diyang kimpisamban ang kambinit, we have to save the marriage, is because apektado la reng anak, reng meging bunga. Does it mean na uling bala mo, walang kasal, annulment? Baka naanula rin ng anak. Sige. Opo. Kem pong katulad na po ng I-explain ko din uling nullity of marriage po declare ng kasal alang bisa manibat-ibat. Ano po, void from the very beginning. Yes. Ren pong anak maginla po lamo non-marital po. Ngayon po yung Supreme Court burina alina illegitimating nga house tamo kasi atino man daw po kanong pamilya rin nga anak ay nga house na po non-marital lang pong marital children. Ngayon tina po yung house na kaya ni kareng illegitimate po dating house one tamo non-marital lang. So kapag nullity of marriage po ring anak maginla pong non-marital children pagka-declare na po nitong petition. Pero maging ating pong exemption kapag ang kekang ground po is psychological incapacity or itang Article 36 na ng Family Code o itang technical keng Article 53 na po ng Family Code, ang gamang may declare yang alang bisa yung kasal,
reng anak po maging marital la pa rin, legitimate la pa rin. At meto niya po yung dahilan na yun kung bakit reng aliwa, mas burida na talaga na in ground psychological incapacity. Kasi ang gamang mediclear yung null and voiding kasal, reng anak, considered lang marital or legitimate children po. Yes. Judge Jobay po, tating kang buring Ito na. tagdag. Sige. At niya patas buri sa ni Tony Mark. Kita naman pong annulment, kapag may annul na po rin miyasawa, yung malyari naman po, considered la pa rin na marital. Kasi nga po, atin niyang bisa itang kasal. Itang atin niyang bisa itang kasal, may putot siya mo itang bisa na. Kaya nung mi panganak la, ng panahon na kasal na rin pengari da, marital la pa rin po hanggang ma-declare yung annul yung kasal. Yeah. Kita naman pong legal separation, marital la pa rin po. Marital. Legitimate children la pa rin. That's right. Sige, Judge. Attorney Mark, since banggit mo itang status da rin children, malyari mong sabihan ka rin makirandam kaya katamo nung nanuing resulta keng inheritance nung sakasakali. Wow. Then, Opo, Mano. kasi po, lamo po keng putot siya yung kainan niyan yung diferensya na kasi po ring legitimate o marital children po itang portion da o share kitang legitimate mana buuya po. Ingakwa na po ning non-marital or legitimate kapit nane mo po nito. Ning akwa na po ning marital. okay. Alright. Oo. Tapos, maralas sasabihan da, sige, mikawani na mo na kasi barang separated na laman in fact. In tanda ng tampo kayong legal separation, po babaliwalay itang kasal. Kasal la pa rin po. Okay. In pamiyaliwana mo po, separation from bed and board. Ela mo po may yabeng bale. Residence. Ela naman may may yabe, pwede Mississippi. Mississippi. Opo. Nya makanita po. Marakal na pong paralan, anyanan din po banggit na pong Attorney Mark. Ibiyayo po kay ng abogado. Mag-consult kayo, ibiyayo kay ng abogado. Yung pong mag-determine karetang circumstances na ikwento yo kaya nung nano karening petition areni isang pana keng korte. Anya siguro mangutang la. At niya po bang prescription or ang gaya kapilan pwedeng i-file in declaration of nullity of marriage? Or a legal separation or annulment, Attorney Mark? Ita pong keng declaration of nullity imprescriptible ya po ita. Na pong ibig sabihin ng imprescriptible. Ibig sabihin na po hanggang mapupus po ning biyena ning bawat metong pwede ya pong mag-file ing metong mag-file kay nullity. Kaya pong annulment naman po atin niya pong prescriptive period reta. Karaniwan po 5 banwa. Manibat na nitang pamagpalto na nitang grounds na ning nullity na ning marriage. Ngayon po abanggit na pong judge na munta kayo kayong abogado. Bakit? Kasi maging problema po kasi babalada kapag annulment, psychological incapacity yamo. Pero atin pa pong aliwang grounds. Alimbawa po kayong nullify na ning marriage, nullity of marriage. Atin po retang kapag alakang marriage license. Yan po, pwede bang panalifying marriage. Kapag bigamos, pangadwa na kang maging asawa, pwede pong maging grounds. Yan. Nung metong kayo, may kasal kayo, ala pang 18 years old. So, pwede rin pong panalifying marriage. Kapag po alila pareho string, o ningala ko pang pong nikitantinin alila many but can miyaliwang gender. So, atin po kasing aso ang essential requisites of marriage. Edad, dapat parehos 18. Many but gender or sex, many but keng metong niya pong lalaki or babae. Ating legal, ating marriage license. Reta po rin karaniwan na ground na pwede mong gamitan qualify your marriage. At metong niya mo po yung psychological incapacity under Article 36. Yes. Kaya naman po, annulment, sige po, Amang. You know, I have one case kasi while you're discussing this,
ating ko, this is, of course, kung nila sabihan, they were legally separated, okay? Itang sabihan natin, Judge, na dapat they do not live in the same house, ne? Ilang makareside ka rin and all these things. But you know, eko balo, siguro, at yung naking internal arrangement, uli mga latira rin anak da. Tuki-tuki largo mga lati, and you know, balo mo rin anak, they do not understand, o ba't kailangan ining metong dampengari at chukelwal, karinya matudtud, karinya makatuknang. So, sabi natin ng babae, amo nga nakako, I have to, itang bala mo, allow my husband to still reside in the house for the sake of the kids. Itang makanyan, so they can also do that. I mean to say, just for the sake of the kids, makatok ng laking betong abale, pero elamisiping, potamato no reka, nakatsuyin ng betong akay. So they can also have their own way. They can also have their balamo internal arrangement kung makanya na kaya. Malyari po ita, Opo, amo, wala pong problema. So, pwede ito. Ulimpin pakibalak dala, of course, in mental, psychological, emotional development na rin nga. Kung limang latila pa mo. Attorney Mark? Yeah, Opo. Katunayan na po ni Amo nga tinla po ngining family mediation in King Corti, burida po na nung api sa lesedo para naman ring ni asawa. Oh, yan. At tinla po nga na cooling off period dada. Anong misa lese pa naman yan po nang file yan muaya mo ne pero south na rin pangadiyan po ning kaya nga pong ginawa ala mga kwaking pangadi ni Among. Alang imposible. Malyari po mag-decide la na tuknangan na itang karelang petition. So, saka po kayong pa mag-decide yan, balo na pong Judge Mercado po na kayong family law, lagi kapag ating involved child, pakiisip yan lagi ring best interest na ring anak. Yes, Judge, tatango ka. You have some additional insights there? Alita pong nandinabanggit yun na nung pwede lang tuknang kasi yung sasabihan na po ning batas, it's just separation from bed and board. Ne? Yeah. Ita po yung sasabihan na ning batas pero ala naman pong pipigil karela na tuknang la keng metong bale para agabayan at take care dala ka ng anak dane po. Ela po obligado. Ela po obligadong tuknang keng metong bale. Karela na po itang decision ay ta. Usually po nang makanya ning burida po kasing gawan is separation of property. Ban nala pong alang anti mo po metong nung mahilig ya pong susugal o nano pa maning bisyo na banla pong apektuan detang assets na nitang metong. Anya usually po mag-legal separation la po. Yes. Abang may sugal kasi that's the very reason na hindi kaya laretang retargong kalugurang kong reta. It's because of bisyo, ne? And of course, bala mo bad example yan yung lalaki ngayon eh. And uiting kaganakanin kay. But I think you've said it right na yung batas maka-incline niya at makakampiya ketang welfare da rin anak. Yes. If I'm right. Always po. Isto pong ating anak ka-involve. Okay. Always in leading na po ning batas is best interest of the child. Anya po o uling pangalagaan. Mo po keng Biblia importante ng anak eh. Yes, Pati yes. po keng law re-recognize na po itang importansya. Kasi po uling anak ya pa, musmus, mangailangan la pong protection. Anya ila pong isipan tamo palagi. Nyaning kay po magdesisyon lang mikawani pero uling de nga anak. Nya ning kay po titiisan day tang kailangan lang tuknang keng metong nga lugar. Opo. That's right. And I think ito talagang dahilan potang makanya mo muna yung interest na ning anak ne. Opo.
Okay, I hate to cut our first segment pero kailangan tang mag-break uli. Medyo sinobra ta na kayong oras. At of course, magbabalik po no ang ating programang Usapang Legal pagkatapos po ng ilang mga paalala at anunsyo ng ating stasyon. Neng lalbog ne ingaldo, nino ing manalangin para kay katamo. Kapit lang. Kaya ko pa. Tuloy-tuloy na biyahe. Laban lang. Kaya ko pa. Patong-patong na projects. Sige lang. Kaya ko pa. Ang liwanag na to, nasa loob mo. Pasiklabin with Cobra Energy Drink. May Immune Plus, B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Kakayanin ang pagsubok sa tulong ng Cobra Energy Drink. Para sa amin, pag meron ka nito, wala kang talo. Ang liwanag na to, nasa loob mo. Pasiklabin with Cobra Energy Drink. Para sa amin, pag meron ka nito, wala kang talo. Okay, at nagbabalik po ang ating programang Usapang Legal, no? Ito na po ang ating second segment. And of course, I'm joined with my partner pala na wala dito.
Si Judge Gabay. Ano Mr. ka, Judge? O, may wala ko Tatratrong mo. bulisipin ka Next tagay ng month. Anyway, Sana wala nang baka. you should go back. And the good news, of course, medyo may repair na yung kakatamong kay kanini. Yung elevator. Elevator. Okay. And we are so much privileged po. Kaya tayo po yung kakatang resource speaker, Attorney Mark Manuel. At nandun po kayong first segment. Ito po, pisabyan tayong annulment. And of course, ring difference na po rin ang aman tamong ining divorce, legal separation. And I think very clear in simple terms, I explained dala po rin kakatamong Judge Jobay and Attorney Mark. And of course, itang epekto na nini karing anak ne. And we proceed with some of the concerns here, no? Kasi of course, as a priest, keng church side, ing metong nang kailangan linawan, uling potang marakalinin potang rening sa sopan mi keng tribunal mi. Okay, Metropolitan Tribunal o iting house ketong opisina that process these cases, no? Nang kayo maka-anal no keng sibil, punta kayo muntala keng pisamban. Dengaliwa naman sa isipan da potang menikwalang annulment keng pisamban, okay na ito, wala mo uling alang milyaring kasal, sa harap ng Diyos hindi wala nang bisa talaga yung pagkasama, no? Nano talaga karening nga dua ing civil ang popayeng keng church annulment. Kailangan ba talagang adwala rin akunan mo nung may kinasal ka keng civil, kinasal ka keng pisamban? Attorney Mark. Bali among alila po kasi pareho ring otoridad na aliwala rin kibatan. So yung keng civil hanggang may anal na ka po or may declare yung anality kay kang kasal keng simbahan, aliya po automatic na pagbigyan na kaning na pwede kang magpakasal din keng bilang equivalent na ning civil nullity of marriage po. Pero sabi na po ning batas, denandeng bayat wait in desisyon na ning tribunal. Denande mo pong mabayat. Makadagdag ya bali keng ebidensya. Ito po yung maging effect na po. Kaya naman pong church, although I'm not a canon lawyer, makantitaya naman po. Not necessary na pwedeng, may atin akong finality of marriage, BKK kayo, dapat pwede na aliya po, aliapilit. Kasi alila po parehas ring authority nga rin. So in other words, automatic but it gives weight. Ketang condition or something. Uling bala mo, I think pareho yung istorya kanita potang kasi kami keng annulment talagang itang oh my God o hindi tang excruciating details of everything that had happened before the marriage, during the marriage, di ba? At nung nani mga palyari. Just Jobay po tating kaburing dagdag. If I may add, among Yeah. ita po kasing psychological incapacity keng Article 36 na ning Family Code. Ing basihan na po nini ay canon law. Nung lawenya po, akit yun naretang pamantayan, gamitan, ay indam na ning civil law keng canon law. Anya po nengkai potang menikwa kang sacramental ecclesiastical annulment. Nya po sinabi na nanding Attorney Mark na atinyang bayat, atinyang wait, uliping pareho lapibatan. No, uling pareho lapibatan potang may kapag-declare ni ing nullity ing pisamban, masanting yang ipresenta ita. Although, baluta naman po na emuneman pwedeng pakit itang entire decision na ning pisamban, pero pwede mong sabihan na may declare yang null and void in ecclesiastical marriage. So, atin niya pong wait ita potang mag-file kang nullity. Although of course,
emo naman po didikta keng civil court, di ba? Emo naman po didikta keng civil court na, ay, may atineng annulment ini keng atineng declaration of nullity ini keng ecclesiastical, keng marital tribunal, no? Marriage tribunal na ning pisamban. So, dapat yan na i-declare niya namang nullity in marriage, Mikeni. Ala naman po, pero tinya pong maragula respeto. That's right. And I think bala mo in 2021 bala mo o ining binayo na ning Korte Suprema, Judge Jubay. Opo. Yeah, and Tony. Opo. Sige, but kindly explain Opo. that, no? Opo. Okay. Dati po kasi before 2021 itang kaso ng Tan versus Tan Andal po, considered na po na in psychological incapacity, medical incapacity po. Palang medical term ya. Ngayon sabi na po ng Supreme Court, Korte Suprema kitang kaso nga ita, in psychological incapacity, legal ya pong incapacity, aliya medical. Kaya pin po, sabi tangin na itang decision na ng matrimonial tribunal, mas madagulya po bayat. Kasi nga po, alingeni, kaya kasalukuyan, hanggang naka po mag-present expert witness, a psychiatrist, psychologist. Basta makapag-produce kang ebidensya, dokumento, testimonial, karetang may kayakit na alina na agyunit ang meto nga partido, nagampanan in kayang katungkulan bilang asawa. Yeah. And I think talagang keng pisamban kay Oyampin itang pa magkasakit kasi potang you have to prove one thing na bala mo makikasalanan, halimbawa yung lalaki potang uncooperative ya. Potang din kay bala mo siyempre when it comes to ego then kay mag-resist siya. And I think that has an effect potang payawos de and everything, no? Ini yapin lalambat kasi pin nang kay rengaliwa kanita during that time nang ni medyo may bilis na. It takes years, keng pisamban lalong-lalo na during those years by Pope Francis na ating kaming linwal at talagang polisiya from the Universal Church na itapin dapat i-fast track la rin at saka itang bayad, something like that. Because before talagang makaba yung proseso. Because kay ating resistance, ating pamananggap ketang accusations sa amalyari ng kay potang mo-present lang. Judge Jubay, potating kan burin dagdag. Opo. Sige. Go ahead, Judge. And then, Apo, baka mute ko pala. Ay intindihan mi po ita. Ako po niyang judge ko. Ito po yung ikit kong pinakamasakit dealing tal na kaso. Potang it's between family members. Kasi anang kalalam itang ugat na nitang karelang problema. Nyani kay po, bala mo, ikaming judge, ang pong abogado, bala mo, psychiatrist, psychologist kami naman Kasi kailangan mi pong tarukan nung nuka rin manibatan itang karelang problema. Kasi nung pong aintindihan mi, mas makasaw kami karela. Nya po medyo dagdagan mi pa pong bagyaing sigasig mi. Alimo po itang alimo talnan niyan kaso obra yake ka. So panmula naman din tao kasi kumbaga bala mo itawid mo po Yeah. Itawid mo ketang pibatan da papunta ketang pupuntalan da. Anyaning kay po syempre anti mo itang sasabihan niyo nandin abela naman din anak piisip mo makanyan. Malagwa mo naman po kasi kayong batas ito kasi tingke pong pamantayan. Malagwa pong magdesisyon na aryan may tapusin na napin, aryan may kasalayan o alime. Malagwa mo po ito Uning nang kayo ulipingatin pong taong involved, syempre, pag-aralan mo itang maging epekto karela. Anya po din pong abogado, ang po pong din judge, syempre, lalondangan po yan. Abanggit po nandin itang proseso keng pisamban. Sayang pin po alayo po pong inkakatang judicial vicar. No? Sana po next time ayabe tayo inkakatang Yes, judicial vicar. Kaya Kasi tutupin.
Opo, banda po nga balo nung naning diferensya na ning ecclesiastical annulment ang poing civil annulment at nung naning maging epekto na nita. Yes, Attorney Mark, I think you want to say something? Opo, ating ko mo pong idagdag kasi metong misconception na po itang sabihan mong kailangan meng sira nitang kabila para manyambut ka, ne? Yes. Kasi po sabi na ning family ko, if one of the parties is incapacitated, ibig sabihan po hanggang sabihan mong psychological incapacitated, pwede po ito. Ibig sabihan na mag-file ka, ikang petitioner, inkalkalan mo itang psychological history na nitang kabila. Pwede yeah. pong sabihan mo ika. O pwede mong sabihan ika. Balo ko rin ating kung balo adwang artista po pero siyempre tala po banggitan lang yun Imilyari nag-file na sabihan da ating psychological incapacity retang may gindang asawa. Oneng sabi na ning korte may deny kaya may file na pong pasibayo. Isasabihan da naman kanta kitang pa mag-file da po. Okay. Iya ko yung ating problema at pagbigyan daw po ng korte. Oh. Pwede yan po ito. That's surprising, na happy to say. Kasi balo pa duwala pa rin po, sikat lang. Normally. Pero itang insight tabi niya ng judge na din. I think diyan kami keng annulment, it involves deep wounds. Deep wounds are so difficult to heal. Totoo itang sasabihan ng judge, itang nanoy uyat na nini. Okay? At hindi sigurado penibatan. And most of the time, mga lala masugat Totoo. At kay talagang, it cannot be healed overnight or kaya, in a couple of weeks or months. Kasi larong-laro na nung medyo may lambat na itang kaya. Because nung kayan may itang the whole, factors, the circumstances that surround a case like this, then kahit talagang ayupin, you go out of your, your knowledge on law, uling kailangan kong maging psychiatry, psychologist, then kaya siguro, attorney, bala mo pari ka, judge, madre. You have to show compassion there. Uling, kasi sugatan le. And wounded people, I tell you, at nakasakit itang kain It's not impossible, but it is so difficult na iaregulo mo na uling nang kaya lalo-lalo na nung malambat na at tapin malala masugat ing malyari. And of course, balota mo nung makanyan talagang itang hanggang binit hanapin damage control ka Hanggang binit, kontrolan mo because it will damage. Bala mo keng metong asiling nang kain takpan may metong potang kay gumapag yung danong mamusbus siyang aliwang kay something like that, no? It's rather complicated, but of course we believe that atin naman siguro we find solutions to this, Judge, you might want to add something. Opo, yung pong kailangan tanda ng tamo na yung gobyerno po-protect po yung marriage as a social institution. Anya po tang ating mag-file declaration of nullity of marriage, kailangan niya pong lungob yung gobyerno. Protection niya po ita. Bala mo po ba yung feeling ko among ya po itang equivalent na ning defender of the bond? Ketang keng ecclesiastical. Yes, ating kami defender of the bond. Yes, Opo. right. Na kumbaga, ita po yung manuan ming prosecutor. Deta pong dating hausan tamong fiscal. Nyapin po lulubla, lulubyeng estado through the Office of the Solicitor General na usually po the deputized prosecutor para lungub bawat kaso po mag-enter lang appearance in order for the state to have a participation in the proceedings. Piprevent na naman po nita nung ita pong sasabihan dang collusion pota po may pagkulud lamo banla pong manikwang declaration of nullity of marriage or annulment or legal separation. Masanting niya po a structure niya. Isto pong may biya talaga
buri na sabihan, karampatan niya pong mibiya karetang taong areta. Bali po, ningkay, akakalingwan doon na, naman mabayat mo po karen taong areni, mabayat mo naman po kitang magdesisyon. Kasi, pong judge yung sumabing alaning kasal yun naman po makanta kalagwa ito. Nya, ana pong kabayat mo naman, nya pong ako talagang mga dika, ba na kang i-guiding Holy Spirit, papunta ka rin. Of course, based on the evidence, based on the evidence presented and offered in each particular case. That's right. Attorney Mark, you want to add something? Opo. Ay, ita pong sasabihan yung, opo, among, ita pong sasabihan yung damage control, kaya po agkatang ko rin ng abe kung abogado, na sabihan ko karela rin aliwan na kapag tatalantamong nullity annulment cases, eta nakakalkalan, itang ali dapat kalkalan. So, nung importanteng dokumento, testimonya rin mo para milubya kitang nullity or annulment of marriage in kaso mo, karin minemo palub. Halimbawa po, in-interview mo, lungub naman po pala kitang alang marriage license, pwedeng itang no marriage license nung matimbang naman ta. At least ka rin, yung patunayan mo alila mesyo ang marriage license, nang kailangan kalkalan yung karelang nepo among. Andita po yung agkat ko karinabi ko ng mga abogadong mag-practice family mo. Yes. Among, Yeah. malawak yan pong masyado yung kaya topic. Yeah. Etapa man po may balang po atagkil Opo. tayo pa Yes, po. yes. Alata pa po kitang nitty-gritty. Siguro po, tabi sa Attorney Mark, magpasyal pa si Bayo kaya katamo. Bika part 2, Attorney Mark, kanin niya katamong pieces Opo, of the name. basta po i-judge yung Okay. Baying sabla, of course, we would like to read Karing Menalbe, then participate. And of course, if you have some questions from the viewers and the listeners, them, okay. Basang ko lang rin kakatang viewers, rin pong makiabe, manalbe kakatamo, rin makamonitor, rin kakatamong masanting pisasabihan. Julieta Carlos, Sel Maniago, Liza Astria, Yo Enriquez, Ning Ay, Ferrer. Attorney Yo, hello! Oh, yes. Ning Ferrer, Serap yun. Opo. Chay Sabala Pineda, Renan Sandico, Dem Aga, Janet, Okmer Mainza, Rosa Christian Peñaranda, Elena Marquez, Josephine Cordinera, Elizabeth de Ocampo Cambral, Marisa Cuenco Simpao, Irma Trinidad Alvin Salunga, Carolina Jimenez, Raquel Reyes Sandoval, Cecilia Feliciano Beng Bonifacio, Chester Clark Dula, Jewel Cruz. Mayroon pa ba? Ay, hello, Attorney Jewel. Yes. Asawa na po Hello. Attorney Yo. Okay, may mga questions tayo dito. Hello po ka rin. Oh, sige, go ahead. Sige po. Ano po ang sakop ng Hello annulment? po ka rin sorry ka mo. Hello po ka rin miyasabang Yo and Jewel Enriquez. Okay. Papa-shoutout lang po. Makasubaybay lang Wow. Pati rin po ka rin, ren kapatid ko po ang gamang pong makasangkayo kami. Dati, wala taga masantol makabebe. Muling nga makalbo, kailangan mong mata. Makasangkayo lang, makasantol makabebe. Arang pong kapatid ko, Delwina, Eloisa, Liana, Yes. June, and Lee. Manuel po. Opo. Okay. At tintang questions kayo and comments. Ano po ang sakop ng annulment sa Opo, bansa? Knowing na we are Catholic-centered country. Okay. And then second, ano po ang basis, and it is the same with the basis of the other countries who practice it? Kanong aluwang bansa nung we have the same process, tutok yan, compared to other countries? Kaning civil annulment. Usually po, Attorney Mark, ika nang mag-differentiate between declaration of nullity of marriage and annulment of marriage. Mm-hmm. Apo. Karaniwan po kasi rin aliwang bansa, itang divorce po yung karela. Yes. Divorce po yung Okay. karela. So, aliwaya, particular po na aliwaya in grounds keng nullity of marriage, annulment of marriage, compared keng divorce na rin aliwang bansa. Ngayon po itang sinabi na pong judge, kapag nullity of marriage po, kapag psychological incapacity, ala kong marriage license, ing metong alya pa 18 years old,
kapag bigamos siya in kay kayong marriage. Ngayon po kitang annulment of marriage po rin grounds, usual grounds na po nita. Reta po pamagloko, fraud, alimbawa, pero alin po sabrang pamagloko considered as ground for annulment of marriage. Alimbawa mo po na ketang sasabihan na may buktot ka kareng aliwang lalaki kang babae tapos felikot mo peglokuan may asawa. Maging asawa mo kaya may pepaya ako kaya nakapekasalan. Pwede pong maging ground nito. Ngayon po, pwede rin na itang insanity. Alaya keng matinong pag-iisip, kasalanan ka at that time may declare na insane niya po at the time of marriage and annulment of marriage na po ito. Or reta pong aswandang shotgun marriage. Retang kunwari, katutok barel. Kaya yung opo. Reta po, annulment of marriage na po nito. That's right. Wow, I think we should schedule a part 2 of this discussion. Yes. Marakal pang question Kenny, pero I think uling atin tan tutukin programa, but of course Can we, Among, can we just address the questions next time? Kunan Yes. minalamo po rin kutangda. that's right, So that's that right. Attorney Mark can answer this. Opo. Okay, no problem, Judge. I think we will do that, no? So before the final words, the po Judge and Attorney Mark, Judge Joy, can you lead us para isarata ni inikakatamong episode through a closing prayer? Sige. Thank you. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Panginoon, salamat sa bawat kaalaman at pag-unawang natanggap namin ngayong araw na ito para sa bawat tagapakinig na may pasanin sa kanilang puso, sa kanilang kasal, sa kanilang pamilya, at sa kanilang kinabukasan. Nawa ang iyong habag at katotohanan ang manatili sa kanila. Gabayan mo sila sa tamang landas, bigyan ng lakas ang kanilang loob, at huwag hayaang mawala ang pag-asa. Ang lahat ng ito ay iniaalay namin sa iyo sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo kasama ang Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Attorney Mark, last words, ay kaka-mensahe ka rin, kakatang may karandam, at of course may bitin lang, yapin natin part 2. And of course, if you have some greetings, pasalamat, tampong paalam na. Attorney Mark, sige, go ahead. Opo, sabyang kumupo ka rin kita mong makiramdam na dapat pakibaluan danong nano talagang remedyo para kayong problema. Kasi po kapag may kamali ka kayong pinail mo, kayong remedyo mo, sayang yung oras, sayang yung pera, sayang yung pagal. At ngayon po, talamakman po, makalungkot man, at yung puret ang aswan ng ugutan dinemo ka, kunan dinemo ka no kayong PSA para kadakal po mga loko kayong antita. Kaya po, muntata mo kitang legal, kitang gustong paralan. Aliwa ka rin ang sasabihan ng, kasi ante mabilisan na ala ng ali na ka mag-hearing, nakamapira, mamila ko yak yung PSA, ali po totoy ito. So, muntata po ka rin taos itong abogado. Saka po, lagi kapag ating problema, legal, pwede na kayo man pong lumapit ka rin abogado, nung alata pong pamayad, pwede tapong pasahod kayong Public Attorney's Office at mag-kempong IBP Office of the Legal Aid. Very good. Masanting at announce nila retang kaya kayong I think 15 lang. Lodi? Yes, the Lodi desk. Na ating mangutang Kenny, apin I think tuloy-tuloy lang yung ating ining kakatang programa ngayon metong iya sigurong a part of that Lodi malami na way because we're broadcasting rin pong legal issues na kailangan na nga balo rin kakatang lalong-lalo na rin kakatamo pong kabalen Judge, any final words? Ako po magpasalamat ko kang Attorney Mark at salamat mo rin kinomit na nakakentutuki Attorney Mark. Opo, no problem po dyan. Maraming shotgun, salamat po shotgun. sa lahat ng nakinig sa atin at sumubaybay ngayong araw na ito. Ang next po natin na episode ay sa September 15, third Tuesday ng buwan ng Setyembre. Maraming salamat po sa lahat. At Thank you po. nung ating kong greetings sa Attorney Mark, mag-greet ka. Opo, yung father ko po kasalukuyan po at yung Baguio, Lito Manuel
Okay. Yung po bagyong hindi makababa kasi makagke po kenis po kareng kempong kayo Ren kabalan mo, kabalan. tao korti na ning makabebe branch 54 MCTC babatiyan ko po mga sipag laboran hanggang ang gana saluing kay ang gana saluing albug mo lulubla pa rin po ren kay katamong talapagobra ken judiciary na ning makabebe po. Yes. Salamat. Okay, greetings, Judge. Since plegumpisa na pong Attorney Mark, buli ko pong pasalamatan din kakong kapagobra dati king RTC Makabebe, Oh, okay. Office of the Clerk of Court, Branch 54 at Branch 55. Ita pong kanakong beloved branch king Branch 55. I miss you. Sana mag-ingat kayo balo ko masyadong maragulin danom. But I thank you for your service, of course, as always. Agyang gampong magbangkala lulublay maganakala po. Talagang go. Opo, ita gagamitan ni po itang bota sa overall overall. Ita po nga kisalo. Salo. For safety, ne? O yan po, Judge Jobay, talagang there is no retirement na, Judge. Ay, ala po. Opo, pagal pa rin, tuturuyan pa rin ni share na pa rin yung wisdom. Basta't serbisyo publiko, ne? At At Tony para Mark, po thank you kay so nga pong much. ginawa. Kang involvement king IBP Pampanga chapter, and of course Judge Jobay for talagang left and right, no, your commitment and I'm your everywhere. Pisamban yaman yan kanya mang gobyerno, so I think you should continue, no, this very beautiful legacy na inumpisan mo kay MBM mo. Okay, so thank you so much to both of you. Talagang kailangan tayo na magpaalam. And of course, intutuki pong schedule tamo, 6 o'clock, no? I will be returning for the Barkadahan kay Cristo. At pota pong bengi, we will have a replay of the Simbayan tayo. Or maybe we can replay this, ne? Nung alaytang Simbayan tayo, pota. Okay. So, Judge and Attorney Mark, if with your indulgence, with your permission, we will repeat this po nanyang oras? Ay. 7:30. Okay, 7:30. I-air muna uli ito, no? Nasa Facebook natin, pero we will have it live broadcast the second time mamaya, 7:30. Para Thank you very much. yung mga hindi nakapakinig, I think talagang they have a chance, no, to listen and of course to get informed and educated, no, sa mga legal issues natin. Okay, so thank you, and sa ngalan po ng ating mga staff dito, ating technical staff, ito po ang inyong lingkod, si Father Pep Bakay Pinoy, kaya kayo pong among Simpabuid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng isang magandang hapon. Ingat lang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you so much. Thank you po, Abong. Like a small